Hey guys, ang unbox natin ngayon ay musical keyboard from Yamaha. So, yung item is called Yamaha 343. Yun yung model niya. So, ito siya. Kararating lang. In-order ko sa Lazada. And okay yung packaging. May fragile seal dito. At naka-bubble wrap. So, ayan, buksan na natin siya. So magandang ma-document natin yung pagbubukas nito kasi medyo expensive yung item. Totoo ba? Totoo ba? Ayan, nakikita ko na yung SKU niya, yung pangalan ng item. Yamaha E363. So ito daw yung pinakang basic or best if you're just trying to learn how to play the piano. Hindi natin sirahin itong bubble wrap. Uy, may kasama siyang mukhang may kasama siyang upuan or stand. Either of the two. Ayun, UP na yung kahon ng makikita niya guys. Ito. UP na yung kahon niya. Ayun o, kita niyo. So, tuping-tuping na siya. Pero, okay lang kasi hindi naman sensitive yung item na yun. Upuan lang naman yun. Talaga namang napipirat yun. Diba? Wag lang sana may dents. So, ayokong sirain kasi yung bubble wrap para madali siyang ibalik. Actually, pag dinala mo naman to sa LBC, sila nang bahalang mag bubble wrap ulit. Ayan na. Let's go. Ito ay elevation keyboard stand. So mukhang yung stand to. Sige, unahin natin yung stand para may mapaglagyan tayo. Ayaw ko nang lumabas. Siguro kasi pirat na yung kahon. So sumasabit siya. Ayun, sumasabit siya dito. Kasi pirat na yung kahon. Wala na bang ibang laman? Wala na. So, kasi natin itong kahon. Ayun, mukhang maganda yung quality nung stand. Solid siya. Makapal yung bakal. And may styro pa siya dito. Hindi ko alam paano ito gamitin o paano ito buksan. Pero simple lang naman siguro. Ayun. Baka maipit kamay ko. So, what's this? Nope. Hindi siya natatanggal. Ayun.
Tapos ganun siya bubukahin. Oh, ayos siya. Kakaiba yung mechanism niya pero it works. Ayun, ay, dito lahat. Dito siya kita. So, ito yung adjustment niya. Dito ikutin mo lang to, higitin mo para may lipat mo siya ng butas. Ito yung mga butas. Anyway, skip na natin yung part na yun kasi okay naman yung stand. Yun. Okay, ito na yung masayang part. Ang ating main item, yung actual keyboard. So, ayun siya guys, PSR 363. Ang bukasan, ayoko sirain yung kahon eh. At baka ito'y defective, kailangan ibalik. Go. May styrophones pa siya sa loob. So, okay din yung packaging nito ang kahon. Yung piano sa loob ng kahon, madami styrofoam. Ayan. What's this? Nilagyan ng cords. Or songbook. Ito yung adapter niya. Just make sure na wala nang naiwang important item dito sa kahon. Then, set this aside. Ito na. Makikita na natin. Sana walang damage. At sana walang defect. Yun. Mukhang bagong-bago pa. Ayun. Sige, patugtugin na natin siya. Marami natin kung gumagana lahat ng keys niya. So, supposedly 61 keys to. Kasi yun lang yung yung basic eh. I think ang sunod na count doon ay 88 keys, which is advanced na yun. So noobs lang tayo, nag-aaral lang tayo ng piano. Adapter. Yun yung dulo niya. Ito yung adapter head. So na ang ating mga saksakan. Dito na lang muna sa UPS saksak. Okay, so hindi pa siya gumagana. Pag sinaksak ko, boom. Uy, umilaw. May nang pangitain. Umilaw lang pero hindi tumunog. Master volume. Baka ito kailangan natin. Yun na. Tumutunog na siya. Parang hina naman. Yun na isagad.
mga features niya. Hindi ko alam, daming buttons dito pero hindi ko sila naiintindihan. Huwag muna tayo magpipindot kasi baka ma-mess up natin yung setup. Power off. Hindi siya nag-power off. Kailangan natin i-hold. Hindi na siya mag-power off. Ayun, power off na. Okay, power on ulit. Okay. Shoot natin siya sa kanyang stand. Makapag walang yan na, makapag-ingay na. Patayin muna natin siya. Kailangan pang diskartehan yung ano niya, cord kasi medyo maliit, bitin. Okay, dito ka muna pepesto. Ito na ba yung tamang height? Siguro medyo mataas ata. Ito ko, mataas siya. Medyo mataas siya. Maganda is i-secure muna natin ito or ano ba maganda gawin? Meron siyang pantali dito. Hindi ko lang para sa ayun. Baliktad. Ganito dapat. Then, gawin na natin yung adjustment ngayon. Gusto natin siyang babaan ng konti. Ayan. Ito ay dito pupunta. So, hindi ko naman siya kailangang i-lock. Kasi baka ilipat ko siya ng tayo. Ganito pa. Para dito. I-install na natin dito.
manual at may serial number. Ayan, makita nyo guys, Yamaha. Ito tayo magandang brand eh. Ayan. Ngayon, ang problema ko, hindi aabot dito yung cord. So, saan ko siya sasaksak? Mabuti na lang, madami akong extension. Sige, kuha tayong extension. Ito na siguro. Aircon at mainit. Ayun pala yung mga ports. Pakita ko sa inyo yung mga ports niya. Ay naku, natali ko. Ayan, dali lang din. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang, diba? Ayun yung mga ports niya. So, meron siyang USB to host, aux in, phones output, and sustain. So, yung sustain, yun yung kinakabitan ng pedal. Pero wala atang kasamang pedal. Walang kasamang pedal eh. Bukod na binibili yung pedal. So, purpose niya is para tumagal yung yung tunog ng keys mo. So, ayan. Ayun, I think pwede itong gamiting MIDI device kasi meron siyang USB. Ayun. Explore natin siya. Later on na siguro kasi ako ay hindi pa natutulog. Ayun. Kasi tuwing alas 10 ako ay nagigising para mag-abang ng order sa Lazada. Ayun lang, hindi gumagana. Kasi wala tong... Ba't yun? No. Hindi nata kayang support ng UPS kung mamahalin. Ayun, gumagana. May ilaw na pala, may ilaw na yun. Okay, hindi na lang. Paano kaya kabitan ng USB? Okay, gets. Parang meron akong ganitong connector. Yun lang ba sumasa kanya?
hindi kompleto yung kanyang mga connector. Siguro separately talaga siya pinapurchase eh. Kasi hindi naman nga talaga kailangan. I mean, you don't play the piano without all this stuff. Tago lang natin itong mga packaging niya, just in case magkaroon siya ng defect, we're not gonna have problems with turning it. So ayun, kulang siya ng cord, pero I think meron akong mga ganong klaseng cord, so try natin siya. Can I get a connection? Yes. Sakto. Headphones. Or earphones. Ang mahiwagang Hoko earphones. Hoko Diaz. Trip na siya. Ay, kasi hindi ko alam paano maganahin itong aux port niya. Okay, I'm happy with the item. Magkakalikot na ako dito. We out.